kayo and ang una nyo makikita sa tapat ng room namin, ayan. Pangit pero maganda naman sa loob. Okay lang. Ikaw naman nakikita ko eh. So yeah, may ilaw dyan sa gabi. Tapos pasok na tayo. Ay, parang wrong room. Wrong room ata kami kasi may tao. Joke lang, dito kami. Ayan, buksan natin ang ilaw. Maganda pala eh. Ganda mo eh. So, ayan na yung couch dyan. Kanina pinafold namin kasi akala namin pwede siyang gawing bed. Pero hindi pala. Ano lang talaga siya, sofa lang. Tapos, merong, anong tawag dyan? Electric fan, tapos meron din aircon. Tapos, para sa ano, sa CR, ang favorite part ni Love, ang bidet. Yan. Dapat lahat ng room namin may bidet. Ah! Ano? Parang sila mo! Uy, nago! Sila kumayos ka! Tapos halika dito. Sana merong hot tsaka cold. Yan. Pero feeling ko meron naman. Baka buksan mo eh. Tapos merong dalawang shampoo at dalawang conditioner. Tapos ayan. You're making me kilig na kilig. Tapos merong dalawang toothbrush at toothpaste. Yun ang aming CR. And merong TV. Tapos merong... Gusto ko may ganito tayo sa bahay natin. Ilan ba gusto mong ganyan? Ay, may blower! Dapat nasa CR dito. Tapos mayroong table. And Wi-Fi. Tapos mayroon na din kami tubig. Tapos pwede ka mag-inom ng tubig. Para tayo nasa apartment, no? Kasi natin yung mga laman. Wala. Meron na din mga gusto bigat. Tapos meron ng mga... Ano tawag dito? Meron ng mga bigat sa mga baso. Gamit sa kusina. Ay! May kalan na! Electric. Electric siya. Induction. So, ayan, meron din mga kutsara at tinidor. Pwede ka magluto, love. Oo, kaya nga may ganito. Tapos, hindi ko alam kung ilang araw kami dito. Tapos, yan may ref. Kaso walang laman. And, by the way guys, may kama dito. May kama dyan kasi 4 na tao kami dito sa room. Dapat ilipat kami kasi may nakabook sa kabilang kwarto. Tapos 2 room din yung nandun. And, paglabas nyo dito, makikita nyo ang swimming pool sa baba. Yeah! Mag-swimming kayo mamaya. Tapos may mga upuan dyan. Eto guys, nandito yan sa loob kanina dun sa pinaglalagyan ng kama. Kaso nga lang nilabas. Kasi may dadaling kama. Tapos mayroon dito. Yan. Isirap mo madali. Tapos, konektado na yung room dito sa terrace. Uy, nawala yung tao kanina dito. Sara natin kasi may aircon. Lalabas ng aircon? Yan! O, diba? Ang ganda. Tapos, ito yung bed. Yan yung bed. Tapos, ano yun dito? May importante dito eh. Tapos, guys, nakakatawa kasi meron siyang nalagyan ng mga cash. Ano lalagay mo dyan? Pera! Vault yan, diba? Bulbol, wala tayong cash. Guys, alam nyo kasi nakakatawa. Pwede siyang dalhin buo. Pwede nyo dalhin yung mismong vault kasi maliit lang. So, ayan lang. Tapos, ito yung rack. Para bamboo style. Tapos, yun lang. Pwede na tayo lumabas sa kwarto. Yun na ulit. Tapos, meron kaming dalawa. Ayun yung kasama namin, no? Ikot lang pala.
Ito. 3, 2, what? What? 3, 2, 1. Ang sakit na ng katawan ko. Aray. Wala naman. Ay no. Yan ang aming tier ngayon. Labrador. So, ayan guys, ang swimming pool dito sa pinagtutuloyan namin ngayon. Ang ganda. Ayan. Mamaya maliligo kami dito. And meron siyang mga upuan dyan. Tapos yun yung CR. And tapos ito na yung mga rooms. And nandun kami sa 3rd floor. Hi! Hello! Sarap mag-swimming.